mo? Since grade 4, nirape po ako ng tunay kong tatay. Inatid po kami ng mama ko sa barko. So nagtanong ako, sabi ko, bakit ako lang? Hanggang sa maghihiring na dapat po kami, napantay po siya. Kahit ngayon po, maano po yung loob ko sa nanay ko kasi hindi mo lang po siya nanghingi sa akin ng sorry na bakit binigay niya ako sa tatay ko. Kaya nga po lagi ko pong sinasabi sa magiging asawa ko na sana tanggap mo ko. Sana hindi mo isumbat sa akin yung balang araw. Mga kabisyo, sa oras natin ngayon na 8:58 PM sa buong Kapuluan, kasama nyo na naman po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Mga kabisyo, napakinggan nyo po ang recap natin sa ating top secret kagabi. Isang nakakalungkot na kwento ang ating napakinggan. Dahil imbis na isang ama o isang magulang ang dapat po proteksyon sa kanyang anak na dapat magtatanggol, siya pa ang nangunang mang-abuso at pagsamantalahan ng kanyang sariling anak. Mga kabisyo, alam ko na hindi lang si Jane ang nakakaranas ng ganun at merong mga ilang kabisyo natin na takot na magsalita at sabihin ang kanilang nararamdaman. Pero kabisyo, siguro huwag kayong matakot na sabihin kung kayo mismo ay naaabuso. May mga tamang tao para tayo'y matulungan. Merong VAUSI, merong DSWD, maraming ahensya ng gobyerno na para lapitan natin kung wala tayong malapitan mismo sa pamilya natin. Mga kabisyo, wag natin i-normalize yung ganitong mga kwento dahil ito'y nakakalungkot na mismong sarili mong dugo, sarili mong ama na dapat magtatanggol at mag-iingat at bubuo ng iyong future, siya pa ang mismong sisira ng iyong kinabukasan. Mga kabisyo, sana may nakapulot tayong aral sa isang top secret natin. Kaya mga kabisyo, mamaya po kung may mga top secret po kayo, pwede nyo po akong samahan dito sa 90.7 Love Radio para mapag-usapan natin yan. Pero mga kabisyo, bago ang lahat, samahan nyo na muna po ako sa ating top secret files ni DJ Rocky, mga kabisyo. Samahan nyo na muna po ako sa isang panibagong kwento na naman ng ating Basa Princess dahil makakasama po natin siya. Ngunit, through online lang po mga kabisyo. Pero mapapakinggan natin ang kanyang kwento na talaga namang kakapulutan natin ng aral. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Muli ako magbabalik mga kabisyo. Kasama nyo si DJ Titan Jello. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. DJ Rocky, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files.